na mag-alaga muli ng baboy o isa ka sa mga magsisimula pa lang, suwak ito para sa inyo. Ang Balik Asenso sa pangkabuhayan promo ng King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Bili na ng 20 packs ng King's VitaPlus Animal Feed Supplement sa halagang 1,800 pesos lang. Plus, may libreng 1 pack pa. Sa 20 packs, kaya na nitong ihalo sa 20 sako na feeds o 1,000 kilo na feeds. Oh, malaking tipid, di ba? Bukod sa tamang pangangalaga, gamit ang mga bagong teknolohiya, sabayan mo na rin ang makabagong bitamina na angkop para sa lahat ng mga alagang hayop. Iyan ang King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mabilis ang paglaki at pagbigat. Benta agad, bilis kita. Ang King's VitaPlus Animal Feed Supplement kasama mo sa pag-asenso. Hola, como dale. Para sa inyong orders, i-message lang ang King's VitaPlus Animal Feed Supplement Facebook page o tumawag sa 0917-795-0220. Binaon ako sa hamon, nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's VitaPlus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's VitaPlus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's VitaPlus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na. King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na, King's VitaPlus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.
sa New Year na ito, ako po ay nag-iisa. Magandang araw po sa ating lahat. Welcome on a beautiful third day of 2023 sa inyo pong programang AgriSenso at kasama niyo po si Inday Pajang. Diba? Kamusta mo sa Luzon, Visayas, and Mindanao? How was your New Year celebration? Ayan, so we look forward na happy, ayan, merry. It was fruitful. It was a beautiful celebration kasama ang inyong mga minamahal sa buhay. Kasi ako po, simpleng celebration lang ng New Year namin. Bit of, pagsimula pa lang ng January 1 ay uminit ang aking ulo. Ayan, charot. But really, it was fun. It's because, okay lang naman yung mag-ingay, diba? Yung mga motor, going out, ganon. Pero may isang motor dito banda sa amin na OA siya, na pwede palang labasin ko na, kuya, pwede kumalma, parang lumampas ka na po ng alauna ng umaga, parang OA na yung pagpapaingay-ingay-ingay, parang nagagalit na yung mga impacto sa iyo. Yung mga ganon, OA lang papansin. But anyway, it was a beautiful celebration still, di ba? For Davao City kasi, bawal sa amin ang paputok. So talagang, na lang kami, the kaldero, the torotot, yung pagpapabusina ng motor, sasakyan. Though meron pa po talagang mga ngilan-ngilan na nagpaputok, maririnig mo talaga siya. It's something new to us. It's because it was since 2003 or 2002 na wala nang paputok sa Davao. Even yung mga sparklers, yung mga ganun, bawal siya. So, pag nakarinig kami ng parang ibang putok, uy, iba yun, o diba? Parang ano na talaga yung fireworks yun, o bawal yun, o diba? So, saan tayo pa ni mag-report, o diba? But anyway, just somehow everybody had enjoyed and really had fun under welcoming the 2023. So, sana po ganun po kayo, saan po kayo ngayon? At least, naging maganda po ang ating pagsalubong ng 2023, kompleto ang pamilya, masaya ang lahat. Doon may mga not so good things na mga nangyari sa paligid, such as mga recent incidents that we have, yung mga paulan-ulan na inulan ng ilang parte ng Pilipinas in which may mga binahapa, meron pa talaga nag-landslide which what had happened doon po sa Mati, Davao Oriental, kung saan 4 po yung namatay, 2 na yung nakita, yung 2 naman is missing pa rin hanggang sa ngayon. Kasi nga, parang in-stop na nila yung kanilang operation due to the movement of the soil kasi gumagalaw-galaw pa rin talaga siya because unprecedented pa rin talaga ang ulan right after the moment. We have throw of LPA, yung talagang hindi naman siya bagyo, but then talagang nakakaranas tayo ng bonggang pag-ulan here in Mindanao and some other parts of Visayas and Luzon. So careful po sa ating mga friends, sa mga mangingisda, sa mga papalaot, ayan. So make sure na you read the advisories, kung pwede ba safe bang lumayag, ayan, para at least man di ma-worry yung mga kapamilya over there. Ayan. It's an hour again ng aking pagkamatabil na bata, ayan. Hayaan niyo po akong samahan kayo sa inyong Wednesday ng hapon, of course. Atin pong ipaparating sa inyo. Ayan, we're gonna share with you guys some good news as well, and of course, tips po para na pwede nyo pong ma-share naman o pwede nyo gamitin for this 2023 if ever man you're thinking of doing a business or gusto nyo pong magnegosyo, mag-farming, at iba pa. So sa lahat ng mga nakikinig, nanonood po sa ating Facebook video live ngayong araw, i-comment nyo lamang po ang inyong mga greetings. So kung meron po kayong mga tanong, ayan, wala pong problema dyan. Basahin po natin yan maya-mayang content. Siyempre, sa lahat po ng mga friends natin di makapanood, huwag kayong mag-alala. You can review our Facebook video live sa mga Facebook partners natin and to our Facebook pages or sa ating Kings Radio Online. O, diba? Sa mga nagbabiyahe ngayon, chill-chill lang, and syempre gustong makinig ng kakaiba na namang kaingayan sa ere. Ayan, makinig kayo. 1 oras lang naman, diba? At least man lang maging produktibo ang inyong 1 hour. O, diba? So, how's your New Year first 3 days? For sure, ito yung mga panahon na nag-a-adjust pa tayo. Ayun pa yung medyo hype pa ang ating mga New Year's resolution. Ayan, yung mga nag-New Year's resolution dyan na magda-diet na kuno, ewan ko lang. Ehem. Ako, di ba sabi ko, ang i-achieve ko is magka-abs kasi meron na akong neck. So, abs na naman. Parang ang pangit to. I look like a duck.
But really, sa lahat po yan, di ba? Accomplish your New Year's resolution as much as possible, di ba? Sulat nyo lang, kahit pa konti-konti, baby steps, ika nga, ano yung mga plano nyo, gusto nyo mag-save, or you want to save something because you want to travel, or you want to be more productive, like gusto nyo mag-aral. Actually, ang dami. You know what? Share ko lang ha. My husband, who's into, nasa bahay lang siya nagsistay, we have our mga alagang mga hayop and all. So, making his day productive, nag-enroll siya sa mga tawag nito, mga online courses din somehow na ginagawa ng TESDA. So, if you notice, you check the online page ng TESDA, may makikita ka doon iba't ibang mga tawag nila doon is qualifications o yung mga subjects or courses na pwede mong pag-aralan via online. So, those courses will take 2 to 4 hours. Actually, depende kung talagang gusto mong ibabad yung sarili mo sa pakikinig. Meron silang exam right after. Ayan, may pa-exam sila right after. And when you pass, you will get a certificate from TESDA. So, yun ang nagiging make him so busy recently. So, naghahanap siya ito, parang interesting ito, di ba? Most of the skills he enrolled is into talagang yung panglalaki na skills. Yes, it is libre ha. It's for free. Mag-register ka lang. I just share ko lang I just forgot to get tomorrow na lang siguro i-share ko yung yung link talaga. Saan kayo pwede pumasok pa. Doon kayo mag-sign up and you can choose the different qualifications na pwede mong mapag-aralan. Sumabay ka kasi it's a video presentation, parang it's a video lecture na may nagsasalita. Though hindi lang talaga siya interactive na you can ask question. So, pero pwede mo siyang i-pause, i-atras, i-forward if meron kang mga bagay na hindi masyadong naintindihan. So, ito, okay. So, right after that session, 3 to 4 hours, so, depende sa klase ng kursong napili mo, meron kayong pasulit, ayan, may exam at the end. So, magsasagot ka doon, and when you pass, you will get a certification. So, pwede nyo pong i-enroll ulit, ibang ano na naman, o, diba? So, instead of just playing your, what you call this one, mobile games on your phone and all, matulog ka lang, why not try listening to those kind of video tutorials in which you can learn something, in which you can also get some certificates na pwede mo magamit soon if ever you're planning to venture on that kind of tawag nitong mga kurso o trabaho, diba? So let's make our year 2023 productive. Di pa natin alam ano kayang pwedeng mangyari for this year, though at the first start of the year pa lang is ang dami ng ganap. Sa balitaan natin, isa na doon isang before the year ends, so yung pagkamatay ni Pope Benedict XVI, diba? So ayun, so he's right now at St. Peter Basilica, sa mga andun sa Vatican, the public can see him at least before siya mailibing. So it's one of the controversial thing for that Pope. Siya yung pinakaunang Pope na nag-resign for the past 600 years due to some controversies on his reign as the highest leader of the church. But anyway, di na tayo mag-venture dyan. Masyado na yung malalim, so deep in all. Ayan. So siguro, simulan na natin ating hapon, mga friends. Of course, unang-unang sabak po natin ngayon is ating pong i-share sa inyo. It's a bit of good news, ayan, sa ating Agri-Balita. It's because may plano ngayon ng Department of Agriculture na gawing 80 pesos ang bawat kilo. 80 nga ba yun? Teka nga, ma-sure nga. Wait ha, 80 pesos, did I got it right? 80 pesos kada kilo ng pulang sibuyas. So yan po ang target ng Department of Agriculture sa ngayon. Ayan, so makinig ha, target ngayon ng Department of Agriculture na maibaba ang presyo ng sibuyas sa 80 pesos kada kilo mula sa kasalukuyang 170 kada kilo. Oh my God. Speaking of sibuyas, last week, yung time during yung busy tayo sa pagluluto for the New Year, bumili kami ng sibuyas na pula. My husband bought 2 na medyo okay lang yung size. It cost 80 pesos. While my brother bought as well, mga iilan, around 3 or 4 pieces of those, and it cost 95 pesos. O, diba? Sakit sa panga. Anyway, you can really feel gano'n siya kamahal with that amount na ang liliit lang, 95 or 80 yung dalawa
Diyos mio. Anyway, pinaliwanag ni Agriculture as Undersecretary Christine Evangelista na bababa ang presyohan ng sibuyas dahil inaayos na ang ahensya ang mga cold storage facilities para mas hahaba pa ang shelf life o ang buhay ng mga aning sibuyas. Isa rin sa dahilan nito ay hindi makapag-import ng sibuyas ang ahensya noong nakaraang taon. Ngayong buwan ng Enero, magsisimula ang harvest ng mga sibuyas. So take note, if you can see na dagsana ang sibuyas sa market, it's a possibility na talaga na bababa ang presyo nito. So una nang inihayag ng DA na epektibo sa unang linggo ng Enero ang itinakdang suggested retail price ng pulang sibuyas dun po sa National Capital Region ay nasa 250s ang kilos. But here in Mindanao or particularly dyan sa Bangkeruan, yung mga natanong nating mga tindero nasa 600, 500 to 600 ang kilo ng pulang sibuyas. So we look forward na by this month of January in which magsisimula na ang harvest ng mga pulang sibuyas is talagang bababa na ang presyo. That's one of the promise of DA na para mag-stabilize ang price, just wait for January kasi may mga harvest na. Good thing as well, sana they will make sure na walang hoarder. That's why they should check the storage, the cold storage facilities, and dapat they should be registered. Ayan, diba? Para makita saan yung mga tawag nito, mga cold storage facilities na nagtatago ng mga ganitong klaseng mga produkto. Recently nga, diba, sinabi nila na ayaw nilang mag-import ng pulang sibuyas. It's because they don't want to tolerate those smugglers. Kasi ang mga smugglers, they're just taking advantage of the situation. Pag tingin nila na, uy, parang ngarag ang gobyerno, mag-i-import daw kasi nga kulang ang sibuyas at mahal. So yan sila, ilalabas naman nila yung mga tinago nilang kulang sibuyas, and with that presyo na mataas, so they don't want na ganun ang mangyari. So the DA really insists na let's take this one, tiisin muna natin yung medyo mataas na presyo, and by the January in which magsisimula na ang harvest, we can say na mag-stabilize, at least bababa man lang ang presyo ng mga pulang sibuyas. So good luck to everybody. Good luck sa mga sobrang naapektuhan because of that. And syempre sa mga mamimili, sa mga tendero-tendera, sa mga namimili ng produkto na pagkamahal-mahal. Syempre, for sure darating yung panahon na nag-low down ng presyo. Let's not hope na malugi sila. It's because hindi na benta dahil sa sobrang mahal ng kilo ng mga pulang sibuyas. Ayan. So yan po ang ating agri-balita ngayong araw, friends. I just hope sa susunod na araw na pagbabalita ko sa inyo, another good news na naman with regards sa mga sibuyas. Masarap pa naman yan. Ayan. Dito po tayo sa ating agri-balita, agri-unique chika, mga diskarte sa farming. I-enjoy at paunlarin niya. If you really want to focus on farming, ang pinaka-importante doon is talagang i-enjoy mo siya, pag-aralan, and somehow just go with the flow. Ayan. More tips po mula kay Sir Jin sa ang farming business at iba pa. Yan po ang ating Agri-Unit Chika ngayong araw. Hello po, magandang araw po. Live na naman tayo. Ayan, napakaganda ng location natin ngayon dito sa live natin. At dito may katabi tayong hinog na papaya. So, yan dito yung napili nating mag-live dahil sa napakagandang view rin dito at maliwanag. Pero kung may dadaan dito kasi ito'y daanan, lilipat tayo. So, ayan po, dito naman ngayon na gusto ko lang din ma-share sa inyo itong mga isa rin sa napakagandang libangan sa bukid. No, pwede tayong magtanim-tanim kapag meron tayong nabili sa mga palengke, tulad ng mga papaya, yung mga pinakabuto, pwede natin kuhanin, pwede nating itanim. Diba? So, malaking tulong na rin yan na habang tumatagal meron tayong maantay na maaani. So, yan, mga papaya or mga saging. May mga saging din dito naman sa likuran na area. Yan, sa kabilang side naman, yan. May saging din dyan. Ayan, kapag ka may sipag lang talaga, sipag tiyaga sa pagtatanim, meron at meron tayong maaani. So, yan yung pinakamagandang rule sa farming. So, bukod dyan, bukod sa pagtatanim ng mga gulay, pwede natin isabay yung pag-aalaga ng mga hayop, mga baboy, mga manok. Yan yung mga, halimbawa, itong mga papaya, kung sobrang dami ng papaya, pwede natin maibenta. Kapag naman hindi natin maibenta lahat, may mga reject, mayroong mga sobra doon sa pinagbentahan, pwede natin gamitin ipakain doon sa mga alagang hayop. Wala tayong matatapon sa mga baboy natin, sa manok, sa mga itik. Mga itik nga, kumakain ng mga papaya. Ginagawa ko nga pag may medyo hinog na papaya, mga overripe na papaya, dinadala ko yan doon sa itikan namin
pinapakain ko. So hindi nasasayang yung mga papaya. So napakalamig ng hangin dito, no? Napakaganda ng hangin dito ngayon dahil sa panahon na rin na Disyembre. So taglamig. So yan, lingon-lingon lang tayo baka may dumaan kasi ito ay daan, nasa hagdanan tayo, medyo mataas na area. Kaya ito, nandito tayo kalibel natin itong mga papaya. So yun. At isa rin sa po pwede natin gawin, kung maliit lang naman puhunan natin, pwede natin simulan muna sa pag-alaga ng mga manok, di ba? Napakasarap na ng buhay natin na meron tayong inaasahan. Hindi yung hindi yung tipong tatambay na lang tayo. Actually dati nadaanan ko rin noon na tambay lang din ako dun sa bahay. Nung habang tumatagal, gusto kong yumama, gusto kong magkaroon ng source of income, gusto kong magkaroon ng pera, pero wala akong nakuhang pera kasi wala naman akong ginawa. Akala ko kasi ganun lang kadali. Akala ko darating na lang ng kusa yung natin, yung pwede natin magiging source of income. Kailangan pala natin tiyagain, kailangan natin paghirapan. So ganun din sa farming, kailangan natin na magtanim-tanim, mag-alaga ng hayop kahit pa konti-konti muna. Katulad na lang din ito sa pagtatrabaho. Kung mapansin natin, nag-aaral tayo ng napakaraming taon. Nag-aaral muna tayo para magkaroon tayo ng magandang profesyon na magagamitin natin natin para dun sa pag-apply natin ng trabaho. So ganoon din dito sa farming, parang negosyo rin siya halos na kailangan step by step ba tayo, no? Simulan muna natin sa kaunti, kung ano lang yung kakayahan natin, kung anong resources ang meron sa area natin, yun yung gamitin natin. So tulad niyan, kung tayo ay kahit simpleng na mamalengke lang tayo, bibili tayo sa palengke ng prutas, yung mga buto niyan itanim natin kasi yung mga prutas napakahalaga rin yan, na malaking tulong rin yan doon sa ating environment. So kahit mga ganitong papaya na napakabilis lang din mamunga, may iba-iba rin itong klaseng papaya, may iba na yung bilog na klase, meron ding mas malaki pa. So ito, sulit na sulit kasi ayan, magandang klase rin yung papayang nandito. So ayan, kung magtanim ka ng marami niyan, so marami na rin yung pwede mong makain, pwede mong maibenta. So ganun lang dito kapag simpleng lang, babansin natin sa farming, kapag konti-konti lang, hinahayaan lang natin na ganun pa rin at ganun pa rin. Para pag-aalaga rin ng manok, alaga tayo ng manok mga 5 piraso, tapos lahat ng mga sisiw niya pag lumaki, kinakatay natin. So yung 5 pa rin nagtuloy-tuloy, so hindi natin makikita na lumalago kasi yun at yun pa rin yung nandun. So ganun din kapag nagkakasakit yung mga manok, di ba, kung pansin natin, alaga tayong 5, minsan may nagkakasakit, namamatayan tayo ng mga 2-3. So sobrang nasasayang. So ang ginagawa naman namin diyan, ang ginagawa natin diyan na solusyon doon sa mga ganung pangyayari is pinapalakas namin yung immune system. Yun yung paggamit na natin ng mga vitamins, yung King's Vita Plus na vitamins, para lumakas yung immune system ng mga alagang hayop. So yun yung mga pamamaraan namin ngayon. Tapos kapag may sakit na talaga, meron naman din pwedeng gamitin Panamox Forte para sa may mga sipon, laway-laway, mga malaria, bulutong, mga fall cholera. Yan, marami pang sakit, yung mga sipon, diba? Yan yung mga ginagamot din natin gamit ang Panamox Forte. Yung mga sisiw, mga malalaking manok, or kapag mas malaki pa, yung Panamox Caplet naman. So yan, nababanggit na rin natin itong mga ginagamit namin dito. Kasi marami rin nagsabi na alam naman na daw nila magparami ng manok. Ang problema lang nila ay nagkakasakit yung manok. So yun yung solusyon na ginagawa namin. Itong paggamit ng King's Vita Plus, tapos itong paggamot dun sa mga manok kapag may sakit talaga, kasi minsan lalo na ganitong taglamig, itong Disyembre, so marami talaga, hindi lang pagkasakit, marami rin nagkatay ng manok dahil Pasko. Marami sama-sama yung pamilya natin dyan dahil nga marami dyan umuwi ng probinsya, mga galing sa malalayong lugar, gusto nila matikman yung mga native na manok. So hindi lang yung pagkakasakit yung nagiging dahilan kaya naubos yung manok natin, so nagagamit din natin para syempre may offer tayo dun sa ating mga kamag-anak. So napakaganda na nun, hindi na natin kailangang bumili, mayroon na tayong may offer sa mga kamag-anak natin. So madalas yung mga lalaking manok natin, yan yung nakakatay natin. Tapos yung mga babae naman ay pinaparami natin at ginagawa nating naman, yun yung gagawin nating inahin naman para dumami. So yun nga lang, tulad na nabanggit natin kanina, ang nagiging challenge, ang pinakamatinding challenge dito ay yung pagkakasakit ng manok. So kaya sa amin, pinapalakas namin ang immune system ng mga manok namin para hindi sila magiging sakitin at syempre mapaparami sila. Kasi yun yung goal natin sa farming, may goal tayo na maparami natin. Although itong farming is also din siya, as way of life din, na-enjoy lang natin yung buhay natin habang tayo nagpa-farming, habang tayo nagsasaka, habang tayo nagtatanim, nakaka-enjoy siya na kapag napapalago natin yun, napaparami natin yung tanim natin, napapaunlad natin yung farm natin, pwede rin natin siyang magiging source of income.
Diba? Kung pansin natin, punta tayong palengke. Punong-puno dyan, may mga manok na binibenta, diba? May mga gulay, binibenta, at ang daming bumibili. Kasi yan ang pinakapagkain ng mga tao, yan ang pinakapagkain ng lahat. So, siyempre, talagang ano yan, mabibenta mo yan. Yun nga lang, kapag konti-konti lang, hindi mo maramdaman yung market kasi konti lang naman yung product mo. So, hindi mo pa masyadong ramdam kasi wala namang pupunta dun sa inyo para bilhin yung produkto mo. Pero kung magbibuild ka na ng market mo, may chance na gaganda rin yung market kasi talagang ano siya, pangangailangan siya. Mapasin natin, marami nga ngayon, 'di ba, mga nag-alaga ng hayop, nagre-react na sobrang baba naman daw ng bili ng alaga nila, tas ang mahal ng feeds. Pero kapag dinala mo yan sa mga palengke, kung ikaw na mismo ang direktang magbenta niyan, siyempre mas mahal kasi pansin natin, ang daming reklamo, ang daming mga komento na nag-alaga ka ng manok, nag-alaga ka ng baboy, pero mahal ng gastos mo, pero pagka bilhin naman ng mga bumibili sa iyo ay sobrang baba. Pero pansin natin, pero sinasabi rin natin na pagdating sa palengke, ang mahal naman ng meat. So, anong solusyon? So, mas maganda na i-direct to consumer na natin. Tayo na magdala doon sa palengke. Eh, kung maramihan na yan, so meron na tayong mas madaling option na mag-open ang sarili nating pwesto sa mga palengke, sa mga tiangge, at doon natin dalhin yung produkto natin. Kasi maramihan na meron na tayong ika-support ng tuloy-tuloy doon sa ating pwesto. So, yun yung sa akin, yun yung isang napagandang pananaw na maaari natin gamitin. Wherein, hindi naman talaga lahat ng pagkakataon kailangan mong bumili ng patuka doon sa alaga mong hayop. Lalo na kung mga native. Mga native, sila yung mga sanay na kumain ng mga available resources, mga gabi. So, ayan, pakita natin yung mga gabi. Na sanay din kumain ng mga available resources. Katulad nitong mga saging, dahon ng saging, maging yung pinakapuno ng saging na gagamit din yan ng karamihan para maging alternative na pagkain ng mga alaga. So yan, mga gabi, yan, mga kamote. Napakalaking tulong yan para dun sa mga alagang hayop. So yun yung mga pamamaraan din ng karamihan, no? Mga native para matipid. Mamaya be. So yun yung mga pamamaraan ng karamihan sa pag-aalaga ng hayop para mas makales din sila. So ginagamit nila yung mga alternatives. So, ayan, pinuntahan ako ng anak ko. So, ayan. Dito tayo. At baka may dumaan dito mamaya. So, baba tayo yung pwesto. So, ayun. So, yun yung sa akin, yun yung pananaw ko sa farming din. Kaya, mas gusto natin itong farming i-improve natin lalo, di ba? Para mas, meron tayong magiging pinaka-source ng ating mga pagkain. Hindi lang naman sa market yun, maging tayo mismo, nagko-consume tayo. Ayusin na natin yung pwesto natin dito. So, ayan. Ayan, okay. So, ayun. So, ayan, may product din tayo dito. Ito yung King's Vita Plus na binabanggit natin kanina. So, ito yun. Ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Pumisto na ako dito sa gilid kasi baka may dumaan na sa hagdan at uwian na hapon na. So, ito yung ginagamit namin na vitamins, yung mga nabanggit namin kanina. So, sa pagpaparami ng hayop, sabi nga nila, hindi daw nila napaparami kasi nagkakasakit. So, sa amin, ang solusyon namin, ito yung ginagawa namin. Nagbibigay kami nitong vitamins para lumakas yung immune system nila. And nabibili ito sa mga aggregate stores nationwide. No, sa Luzon area, Mindanao area, Visayas, sa mga aggregate stores sa area natin, pwede tayong lumapit dyan. Or kapag ayaw naman natin lumabas ng bahay, meron din ito online, cash on delivery naman via LBC. So, pwede rin kayo mag-PM dito sa amin. No? Kasi ito, available din ito mga to. Galing ito mismo sa main ng King's Vita Plus. No, pwede rin namin ipadala via LBC. No, dito sa amin, 99 pesos. So, yun. Subukan nyo na rin sa mga nais na sumubok din ng King's Vita Plus, lalo ngayong taglamig. Pwede nyo namang subukan din ito. Kasi ito, ang sa akin lang, kaya na-share ko kasi napakaganda rin niya. Dahil meron na siyang multivitamins, may minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, may mga calcium, enzymes, yan, mga zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, L-methionine, betaine, probiotics, yan, vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. So yan, napakaraming pinaghalong sangkap dito sa isang pakete na ito. At ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry. King's Vita Plus ang pangalan niya. May iba kasi nagsabi, Vita Plus. May iba rin kasing pangalan na Vita Plus pero hindi siya yung, hindi ito yon. Ito ay King's Vita Plus mismo na
nabibili natin sa mga aggregate stores at registered siya mismo sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDA-PM 18099. So ayan, ito yung ginagamit namin na vitamin sa mga alaga naming hayop. So pwede nyo subukan din mismo sa mga alaga nyo kung ang iyong reklamo ay yung nag-alaga ka ng hayop at mabilis magkasakit, diba? At kapag hindi mo napaparami dahil dun sa yun nga, madalas na nagkakasakit, namamatay lang din naman at bihirang mangitlog, kaunti lang mangitlog. So sa amin, para palakasin ang produksyon, ito yung ginagamit na namin. Ayan, King's Vita Plus na vitamins. Actually, hindi lang sa manok, pwede sa baboy, sa kambing, sa baka, sa kalabaw, no, sa kabayo, at iba pang mga alagang hayop natin. Ayan. Doon sa mga nagtanong din kung pwede sa buntis na baboy, sa amin naman, binibigyan namin yung buntis naming baboy, pero kapag medyo malapit ng mga anak, no, naglilimit na lang kami. Kasi baka lumaki naman yung biik, mahirapan naman yung inahin mag-anak. So, yun yung ginagawa namin, no. So, hindi naman siya nakakasama sa buntis. Pero ang iniingatan lang namin na hindi masyadong lumaki yung biik para hindi naman mahirapan mag-anak yung inahin. Kaya kaunti lang, tapos pero siguro mga 2 weeks bago mga anak, no, limit na kami noon. It's either antayin na namin na manganak na siya. Pag nanganak, doon na ulit kami nagbibigay, no, para mas lumakas yung gatas niya para dun sa mga biik naman. So okay siya, pwede siya sa buntis, no. Yun yung base experience namin sa mga kambing naming buntis, ito yung ginagamit namin. Yan, kasi nagpapalakas din lalo dun sa mga biik. Mas maliliksi, based sa observation ko, mas naging maliksi yung mga anak, mas malulusog, at talagang hindi sila yung mabilis na nangamatay, hindi mabilis mamatay. Di tulad dati, na nung hinahayaan lang namin yung mga baboy namin, yung mga biik namin, may mga panahon na nagka-diarrhea, although may mga gamot din naman sa diarrhea, no, katulad ng Panamox Forte, yun yung ginagamit namin kapag may diarrhea ang biik. Kasi pag hinayaan natin yung diarrhea, posibleng bumaba yung yung electrolytes, tapos manghihina na hanggang sa namamatay. So nasasayang din naman kasi 4 na buwan natin tayo nag-aantay doon sa buntis nating inahing baboy, tapos namamatay lang din naman, sobrang nasasayang. So sa amin, yun na yung ginagawa namin. Sa ngayon, nagpapalakas kami ng immune system sa kanila. Pero kung may mga panahon talaga, lalo na kapag ganitong taglamig, kung may panahon talaga na nagkakasakit yung alagang baboy, so ang ginagamit namin dyan ay yung Panamox Forte. So, yan. Sa vitamins ito, King's Vita Plus na vitamins. Lahat yun nabibili sa mga aggregate stores. King's Vita Plus, Panamox, nabibili yan sa mga aggregate stores. So, yan yung mga makabagong pamamaraan na rin na ginagawa namin. Dahil noon, panay alaga kami ng hayop na nagkakasakit lang din. So, sobrang nasasayang. Or kapag hindi namin masyadong napaparami, naayaan lang namin dyan. So, sa ngayon, siniseryoso natin. Kaya mapansin niyo doon sa mga vlogs, meron kayong nakikitang mga alagang hayop din lagi doon sa mga video natin. Kasi seryoso tayo ngayon na i-improve ito at pagandahin natin yung produksyon sa pag-alaga ng hayop. Kasi habang tumatagal, mas dumami ang tao, mas dumami ang nangangailangan din ng mga produkto mula sa farming. So, ayan yung gamit natin. Sa mga pampurga naman, maraming nagtanong, doon sa pampurga ng kambing, mga albendazole, fenbendazole, at yun yung mga usual na ginagamit. Doon sa pampurga naman ng manok, ng pabo, ang gamit naman namin dyan ay itong Worms to Go. Worms to Go ang brand mismo. Kasi itong Worms to Go, meron na siyang albendazole plus persequantel na napakagandang pampurga na doon sa ating mga alagang manok, mga pabo. So, yun yung gamit namin. Worms to Go na ang ginagawa naman namin pampurga doon is kapag uwi ng mga manok sa hapon. So, doon namin pinupurga yun isa-isa para after nilang mapurga, hindi muna sila kakain kasi gabi na rin naman, nandun na sila sa bahay nila. So, kinabukasan, pwede na ulit silang gumala-gala. So, yun yung namin, yun yung pamamaraan din namin sa paggamit ng Worms to Go na pampurga sa aming mga alaga. So, yun naman ay nabibili rin. King's Vita Plus, Worms to Go, Panamox products, yan ay nabibili sa mga aggregate stores din. So, yun yung mga pamamaraan natin. At bukod doon, so yung mga nakikita nyo sa likod, yan po pwedeng gamitin din as alternative na pagkain ng mga alagang hayop para makatipid doon sa mga native, di ba? Kasi ngayon, uso na rin daw yung pag-ahalaga ng mga hybrid. So, yung mga hybrid, usually, pinapakain nila ng mga feeds yan. Kung gusto natin yung makalumang pamamaraan, alam naman nating lahat na yung mga makalumang pamamaraan, usual na ginagawa ay nagpapakain lang din tayo ng mga alternative. Madalas nga, nandyan na sa silong natin, pinapakawalan yung mga baboy, yung mga manok, diba? Yung mga kambing, nandyan lang din. At kumakain ng mga damo, at kumakain ng mga gabi, mga saging. So, yun yung pwede nating ibalik yung ganon. Kung nahihirapan tayo sa panahon ngayon, kung naka-pure feeds tayo,
no, po pwede nating ibalik yung mga makalumang pamamaraan. Sa atin na pwede tayo maghalo ng feeds plus yung alternative na pagkain, or po pwede rin purely mga alternative na pagkain. Darak, yan yung usual na ginagamit noon. Lalo na kapag may mga palayan tayo, may maisan tayo, so may darak tayong nakukuha dyan. Yung darak, yun yung galing sa palay na kapag pinapagiling natin, di ba, may nakukuha tayo doon na yung pampakain sa baboy na darak. Ganun din sa mga mais. Kaya kung may maisan na tayo, may palayan tayo, advantage din yun kasi meron na tayong mga resources na available na hindi na natin bibilhin. At may tanim pa tayong mga saging. Yung saging, yung bani ng saging, itong pinakakatawan ng saging, na-harvest mo na yung bunga, naibibenta mo yung bunga, yung pinakakatawan niya, pwede mo siyang i-chop tapos yung iba niluluto pa nila, yung iba naman kapag sanay na yung baboy, sanayan din kasi sa baboy yan, pasanayan. May iba naman na ano lang, china-chop tapos inaano nila na maliliit para madaling kainin ng mga baboy. Hinahaluan nila yun ng mga darak, hinahaluan ng kangkong, iba hinahaluan ng kalabasa kung meron silang maraming kalabasa, or mga gulay kung meron silang mga reject na gulay. Yun pinaghalo-halo nila at yun yung pinapakain nila dun sa mga baboy nila. No, ganun din sa mga manok, sa mga pabo. So, yun lang din. Yung iba nga, yung mga saging lang din, no, inahati nila yan. Yung itong mga pinakakatawan ng saging, nahati nila yan, binibigyan nila doon sa pabo. Minsan tinutusik-tusik na ng mga pabo yan. So, depende rin sa sanayan din. May mga pabo rin na ayaw. Kasi tulad nung sa amin, may nakikita tayong ibang pabo na, napakalakas kumain ng mga napier grass. Pero yung sa amin, tinry namin, bigyan namin napier grass, ayaw naman nilang kumain. Kasi hindi sila sanay. Masanay sila na kumain ng mga feeds, mga palay na galing sa mga palayan, na yung mga leftovers ng mga palay, kasi pwede na natin gawin yan. No? Kung may palayan sa area natin, madalas yan kapag nag-harvest ng palay, may mga natitira mga leftovers, yung mga nililipad. Diba? So yun yung mga pinupulot namin yan, kinukuha namin, yan yung dinadala namin doon sa mga itik, sa mga manok, sa mga pabo. So kumakain pa din yun. Kasi may mga tira-tira pa yan, may mga laman pa. So, napapakinabangan pa rin. So, yun yung mga sa akin. Yun yung akin kasi itong makalumang pamamaraan kasi yung ano ko talaga. Dahil nga doon sa medyo takot din ako. Wala rin naman talaga akong panggastos doon sa malaking puhunan pambili ng feeds. So, ang amin, itong makalumang pamamaraan kami. Na gumagamit kami ng mga alternative na mga pagkain ng mga alagang hayop na tulad ng nabanggit natin, mga ginagawa noong unang panahon. Diba? So, yun yung mga pamamaraan noon. So, sabi nga nila, baka hindi naman daw lumaki. Actually, mayroon talagang pagkakaiba kapag pinapalaki mo ng naka-feeds, so mas mabilis lumaki yon, naka-feeds. Pero kung papakainin mo naman ng mga alternative na pagkain, medyo matagal ng konti. No? Kung i-compare mo, mas mabilis nung naka-feeds pero malaking gastos. Itong isa, medyo mabagal lumaki pero wala ka halos ginastos. Kung meron ka namang alternative na napatuka, kung meron ka namang space, kahit lote, na mga taniman na ng mga gabi, mga saging, yon, mga madre de agua, mga kamote, kamote, kasaba. Yung kasaba, yung gabi, niluluto yan. No, kasi Makati din yan eh. Niluluto yan. Or kangkong, yung kangkong, ang bilis ding harbisin. Kung meron tayong tubigan na area, so pwede natin lagyan ng kangkong. Pag nag-harvest tayo dyan, mga ilang araw lang, tutubo na naman yan. So, harvest ka na naman. So, meron kang tuloy-tuloy na ikapakain dun sa mga alagang hayop din. Ganon din itong azola. Napakaganda rin ng azola kapag meron tayong tubigan or maglagay tayo ng trapal. Yung trapal na yon, nilalagyan ng mga tuyong dumi ng baka, kalabaw, na hinuhugasan muna bago ihalo doon. No? Tapos yun yung tatamnan mo naman ngayon ng azola. Wherein kapag may azola ka, meron ka ring source ng ipakain mo sa mga manok. So, itong na-share din natin kasi ang daming mga namumblema doon sa patuka daw, sobrang mahal. So, ito ay makalumang pamamaraan kung saan kinukumbine na natin yung makaluma at makabago. So, nasa atin na ngayon, mamimili tayo kung tayo ba ay magpapakain ng pure feeds, magpapakain ba tayo ng mga pure alternative, or magpapakain ba tayo ng halo, may feeds at alternative. So, depende sa sarili na natin diskarte yan. Kanya-kanyang diskarte na rin ito. Kaya tulad na nabanggit natin sa farming, hindi, may mga nagsasabi na sila ay kumita sa ganitong, halimbawa sa mga itik, sabi nila kumita sila ng ganito sa itikan, yung iba naman sabi nila nalugi sila sa itikan. So may kanya-kanya kasing diskarte yan, may iba-ibang pamamaraan. So kung ang diskarte natin ay namumuhunan tayo
'di ba? Meron tayong nagbayad tayo ng tao para magtrabaho doon sa ating itikan at bumili tayo ng feeds para doon sa ating itikan at gumastos tayo doon sa pabahay ng ating itikan. So lahat ginastos natin, mas malaki gastos, may chance na malulugi pa rin tayo. Pero kung tayo ang may-ari, tayo ang farmer, so tayo ang gagalaw, tayo ang magpakain sa itik, tayo ang nagtayo ng pabahay ng itik, tayo ang nagbantay ng itik, wala tayong binabayarang labor. So lahat tayo ang gumawa at dinidiskartehan pa natin kung ano pa yung pwede nating gawing diskarte since tayo naman ang gagawa, tayo ang farmer. So compared doon sa nagbabayad ka ng tao, medyo naka-base yun sa binabayad mo yung diskarte compared sa ikaw mismo na farmer ang gagalaw. So mas malaki ang pwede mong kitain kasi ikaw mismo ang gumalaw, 'di ba? Pero kapag ikaw naman ay halimbawa malayo ka ngayon, wala ka pa namang chance na makapag-farming talaga kasi wala ka doon sa bukid. So sa akin pwede mo pa simulan konti-konti muna sa pamilya mo. Kung meron kang asawa nasa probinsya, yung mga magulang mo nasa probinsya, kung kaya naman nila mag-alaga mo na, nandiyan ay kulong mo lang. Hindi naman kailangan mga itik na nasa tubigan talaga, kahit na walang tubig, meron na silang inuman, kahit wala silang languyan, nabubuhay ang mga itik. So pwede rin na paraan yun, na bigyan lang natin sila ng pagkain, tapos may tubig silang inuman. Kapag nangingitlog naman yung iba, nililigo lang nila yung ulo nila, no, bago sila nakipag-mate dun sa mga ibang itik naman para magkaroon ng itlog. So may mga ganong observation din tayo at mga nabasa rin natin, di ba, mga napanood din natin. So yun yung mga pamamaraan nila. So dito sa farming, ang daming diskarte talaga ang pupwede pa nating i-apply. Ang daming diskarte na pupwede nating gawin na posibleng magbibigay pa sa atin ng dagdag na magandang source of income dito sa farming. So, yun, tulad na banggit natin, may mga ganong situation na pag ikaw nagbayad, namumuhunan ka, malaki ang nilabas mong pera agad, gumastos ka ng lahat, bumili ka ng lupa, lahat-lahat na, so may chance ka malugi. Pero kung ikaw mismo ang farmer na gumalaw, mas malaki ang chance mo na kumita. Kasi, diskarte mo yan yung lahat ng diskarte mo i-apply mo. Kasi nga, medyo gumastos ka rin kasi bumili ka ng itik. Diba? So, gumagawa ka ng diskarte, tapos nagtatanim-tanim ka, nagsipag ka, kumuha ka ng mga kangkong doon, kumuha ka ng mga gabi, niluto mo, yun yung pinakain mo doon sa mga itik. So, nakakatulong na yun, lalo na sa growing stage pa lang ng itik, hindi pa naman talaga nila requirements ng sobrang maraming, yung mga laying pellets, diba? Kasi, pinapalaki mo pa lang. Pero sa panahon ng stage naman ng pangingitlog na, yun yung mga kailangan na daw ng mga pellets na pangitlog. Pero marami ring nagpapaitlog ng itik gamit naman doon sa palayan nila. Mayroon silang mga palayan, malawak yung space nila, or may mga libreng palayan na pwede nilang paglagyan ng itik nila sa panahon ng tag-ani. So nangingitlog yung itik nila kasi nakakuha ng sapat pa rin na nutrition, nakakuha pa rin ng sapat na pagkain, yung mga kuhol, mga suso, mga worms, mga grasses, no, ang dami pa nilang nakakain doon. Kaya talagang napupuno nila yung tiyan nila ng tamang sustansya na kailangan nila para mangitlog. Kaya kahit wala silang feeds, nangingitlog sila. So ito yung binabanggit ko, ito ay based mismo sa experience namin. Kasi kami din, nag-alaga na kami ng itik noon. Medyo konti-konti pa lang, pero sobrang maliit pa ako noon. Nakikita ko lang sa mga magulang ko, hindi sila bumibili ng feeds. Yun lang ginagawa nila kapag tag-ani, pinapakawalan nila yung itik. So nakakain yung itik ng maraming sapat na pagkain, kaya nakakaitlog sila. So yun yung isa rin sa diskarte na po pwede nating i-apply. Wherein kapag tag-tanim naman, nakakulong na naman yung itik namin, binibigyan na naman ng mga leftovers na palay. Iniipon kasi namin yung mga leftovers na mga palay, galing sa mga palayan. Kasi pagka kinulong na yung itik, yun naman yung binibigay. Kailangan hindi nangingitlog yung itik. Kasi kulang yung kanilang nakakain. Nangingitlog sila kapag tag-ani na naman, pinapakawalan na naman, ilang buwan. So, yun lang yung advantage, disadvantage sa ganon. Pero marami pa rin diskarte dyan. Diba, marami pa rin pamamaraan dyan na pwede pa rin nating i-explore at pag-aralan. So, ngayon naman, meron kami mga alagang hayop, mga itik, kaunti pa lang, may mga pabo, manok. So, dito pa lang, nag-learn na rin kami. Pinag-aaralan natin, wherein dito sa page natin, sa farming business at iba pa, kung hindi ka pa nakapollow, paki-follow na rin yung page ko. Kasi doon nag-share din ako sa inyo doon ng mga yung mga learnings namin, yung mga kaalaman na natutunan din namin. Kasi sa atin, lahat sinishare natin kasi gusto natin, lahat tayo mapa-improve natin lalo itong farming. So ito'y tulungan. So gusto nating tulungan yung mga kapwa nating ka-farmer na gusto rin mag-umpisa na in terms of kaalaman o yung mga learnings na natutunan namin. Hindi naman natin talaga pinipush na kailangan yung gawin itong mga sinishare natin. Ang sa akin lang, gusto ko lang mag-share ng idea na
nagawa na namin, na nasalubong na namin, or yung mga learnings na nasalubong na rin namin, para kung meron ka ng ideya, pwede mo siyang maidagdag doon na kung tingin mo madagdalawang isip ka pa doon sa ganong paraan. So meron ka ng ideya kung ano yung pwede mo pang gawin, na makukuha mo rin doon sa mga na-share din namin. So yun yung mga pamamaraan din na pwede nating i-apply doon sa mga gagawin natin sa farm. So ayun, inulit natin, King's Vita Plus na vitamins, no, pwede natin gamitin sa mga alagang hayop para mas mapalakas yung immune system nila, mas maliliksi sila, at mas mapaparami natin sila. So yun lamang po muna sa ngayon. Sana ay nakapulot ka ng ideya dito sa ating topic. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming. There you go. Maraming salamat, farming business at iba pa. Sa unang tips natin for the year 2023, ika nga sa farming, you don't need to pressure yourself. Just enjoy the moment. Ayan, enjoy mo lang yung sarili mo taking good care of your farm animals, pagtatanim and all, diba? So, syempre, ang farming business kasi should go with your interest or your passion. Yun yung pinaka-importante na gustong-gusto mong gawin yung isang bagay to make it sure na you will be productive in the end. Pangit din naman kasi, diba, na you're doing something na hindi ka happy. You're not satisfied. So, ang result niyan is hindi maganda. So, dapat, pag magsimula ka sa farming, nagsimula ka, if you got an idea na, ay, gusto kong magtanim, gusto ko ng ganito, meron akong isang maliit na lupa, gusto kong taniman yun, o mag-alaga ng mga hayop or what, dapat bukal sa loob and you are ready on it. Sinasabi nila na, ay, baka malugi ako. Okay lang yan, di ba? Yan ang lagi nating sinasabi. Walang problema sa pagkalugi kasi that's part of the business. And sa pagkalugi mo, in there, you will learn. And also, there are a lot of benefits for farming. Actually, hindi lang siya tawag ito, hindi ka lang magkaka-income. It is also good for your health. Pinakauna doon, it's because you're living outside of the city, you're into a beautiful setup na tawag nito the bukid effect, o diba? You're much more healthier. It gonna sort of boost more of your immune system. You have a healthy mindset and mental health. It's because less stress ika nga. Parang hindi masyadong pressure sa iyong sarili. So yun yung sabi ni Sir Jid, just take it positively and hinay-hinay lang. You start right now yung mga sabi nga niya at first, di ba? Medyo nagkakaubusan ang mga alagang manok and all because naihanda no nakaraang Pasko o bagong taon. So this is the time na paramihin ulit. Ayan, para pwede mo naman siyang maibenta or pwede mong ihawin kung meron ka ng mga bisitang darating sa inyong lugar. So, good luck sa mga friends dating who will venture into farming and to sa pag-aalaga ng mga hayop for this year, 2023. Ayan. So, shout out po natin ang ating mga suking aggregate stores over there sa Quirino, tama ba yun? O yan, province of Quirino. Diyan po, mga friends natin, mabibili po ang ating mga produkto sa mga tindahan dyan sa, ano ba yan, Difon? How do you read that one, Quirino? Diyan po sa, hindi ko po mabasa, pwede pong paki-zoom ng pangalan. Kaluoy sa bata. JMB, tama ba? JMB Agri-Supply, Walsa Madela, o tama, JMB Agri-Supply, Walsa Madela, Quirino, andyan po tayo sa Nadyahan Enterprises at MSK Aggregate Supply. So yung mga produkto natin, King's Vita Plus, Worms to Go, Panamox and Tenso, and King's Vita Pet, mabibili po dyan sa mga tindahang ating nasabi. And syempre, kung naubusan po ang inyong mga suking tindahan, ayan, pwede po tayo makapag-order cash on delivery or cash on pick-up sa mga branches ng LBC. I-chat nyo lamang po ang ating mga Facebook pages para ma-accommodate ang inyong mga orders. Or you can order via Shopee. Ayan, hanapin lamang po ang KDM Aggregate Lines and mag-check out na kayo ng ating mga produkto. O, diba? Just 1 or 2 weeks, you can have it. Damihan nyo na para hindi kayo maubusan. And syempre, being a breeder or tawag nito, dapat prepared kayo always sa mga supplements, sa mga gamot, o ano bang mga kikailanganin ng ating mga alagang manok, baboy, bibi, pato, at iba pa. So, kung gusto nyo ng mga
solid na feed supplement. Ayan, andyan po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement na pwede nyo pong maibigay sa anumang klaseng hayop na inyong inaalagaan. So kung nagkasakit na po inyong mga manok panabong, mga manok, kung ano, mga chicks, we have Intenso, we have Panamox, Caplet and Panamox Forte. And syempre sa mga manok panabong at gustong i-achieve ang kampiyon na forma sa kanilang mga manok, ayan, mag-Intenso Ganachong. Diba? So ayan, kompleto Ricardos na yan mga friends. And syempre pa, ayan, wala na tayong oras. Napakabilis naman ang manahon. Madaldal po talaga akong bonggang-bongga. Anyway, maraming salamat po sa inyong lahat mga suki. It's indeed a very beautiful Wednesday ng hapon ang ating pagkasama. It's another an hour of discussion, of our tips, and iba pang mga chismisan galore. Kasama niyo po si Inday Bajang. Hanggang bukas! Ayan, bukas na lang po ulit. Same time! Ay, Tuesday ba? Sorry. Tuesday pa pala. Ba't masyado akong advance? Sa US time, dapat Monday. Sorry po! My goodness, parang inuuna ko na Wednesday na bukas. Ayan, it's a beautiful Tuesday. Maraming salamat po. Bukas po ulit, ha? Still, alauna pa rin po hanggang depende po sa usapan. Ayan. So, maraming salamat. Ito po ang inyong programang AgriSenso. Nagpapasalamat po si Inday Bajang. Happy New Year! And maraming salamat! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.